Elisa, Ali. Designer Lee, Legacy, Ali. I'm too independent, don't work and boy, won't be sad. Another things I said, don't cry, minutes second, dapat hindi ka tatalo. Hindi may higyan ni Song, di pa kalalaman nyo. Ropui Helipad ng dami naman ang issue. Kaya sa raya din ang lumataman sir. At hindi ko nito para niya sa powerful. Kung nalog ka nila, we make the king lamang. See me